Isang araw para sa taong pinaka-deserve nito, ang nanay mo. Gawin nating hindi malilimutan. Nanbabo Kabalen, welcome to Wherein Pampanga. Kung naghahanap ka ng lugar na hindi crowded, na sophisticated ang dating, at talagang paparamdam sa nanay mo na espesyal siya ngayong araw, nahanap mo na 8th Avenue Lifestyle Mall sa loob ng Hand Resorts, Clark Freeport Zone, Pampanga. Hindi ito yung karaniwang mall. Iba ang dating, iba ang atmosphere. At para sa Mother's Day, perfect na perfect. Hayaan mo kaming bigyan kayo ng itinerary na siguradong hindi malilimutan ni nanay. Una, Grove Juno. Simulan natin ang araw ni nanay sa isang relaxing head spa. Hayaan siyang mag-relax. Hayaan siyang maramdaman na wala siyang aalalahanin ngayon. Ito ang magsiset ng mood para sa lahat ng mga susunod. Pangalawa, open source by Beyond the Box. Oo, gadgets at tech items. Baka hindi mo inaasahan ito para sa nanay mo. Pero trust the process. May mga bagay doon na magpapasaya sa kanya. At yung excitement niya habang nagtatry ng mga items, priceless yun ha. Pangatlo, Lucky Dumpling. Isa sa mga paboritong Chinese restaurants ng mga pumupunta sa Clark. Dumplings, soup, mains, desserts. Hayaan siyang umorder ng gusto niya at siguraduhin mong mabubusog siya kasi may isa pang naghihintay. Anong Chinese dish ang paborito ng nanay mo? Sabihin mo sa comments. At yung huling stop, the Watch Vault. May special feeling talaga ang isang magandang relo. Yung karisma niya, yung pakiramdam mo kapag suot mo siya, naiiba talaga. Sipin mo, ang nanay mo nakatingin sa isang magandang relo at ngumingiti. Yun ang regalo. Hindi lang yung relo, kundi yung pakiramdam na espesyal siya. Mahal siya. Deserve niya ito. Kung may kaibigan kang naghahanap pa rin ng plan para sa Mother's Day, i-share mo na ito ngayon. Baka ito na ang itinerary na hinahanap niya. Dalhin si nanay sa 8th Avenue Lifestyle Mall sa loob ng Han Resort, Clark Freeport Zone, Pampanga. Grove Juno, Open Source, Lucky Dumpling, and the Watch Vault, lahat sa iisang araw. Apat na dahilan para ngumiti si nanay. Basta tandaan, kahit hindi Mother's Day, araw-araw siya ang pinakamahalaga. Ingat kayo, Kabalen. Kita-kits sa susunod na video sa Wherein Pampanga.